sayawan na ko dito, mas na. Ano tayo mas na tayo? Ano tayo gagawin? So, nangyabiya ko kanan, ako isang iyo ang kanan sa pagkilo, ako sukitan ako nag-sabi sa pagkilo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salve, ad te clamamos, exodes venire, ad te suspiramos, Christe fides, in hoc Maria, Ia ergo advocata nostra, idus tuus misericordis oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio, osende, o tenes, o Pia, o Dulcis Virgo Maria. Amen. May gabi, brothers and sisters. Welcome sa atong weekly Bible study dito sa Parokya Arkidiocesano Nuestra Señora de la Línea. Lain na sa namanindong niya adlaw Lunes ng Igsoon, buwan sa Mayo 16, 2024. Ininaw sa Panginoon po sinalaga, Brother Arman Laguna, ang mungkin paila, o Laguna. Kanya ako diyan na makibayaw o dadaan sa akong mga online viewers na kanunay ng sunod na tanaw sa akong programa mga Lunes kay naka-live stream na kanunay. Nang gabi ninyo, brothers and sisters, kung may matanaw, kung ay mo kalimot palihog like and share sa akong video. Kanya, hindi ko maglangan ng igsuon kay video na ako ay nabatas oras, tugat ang nasubot, ako ipahila kaninyo ang atong unang speaker karon gabuna. Kaning unang atong speaker, aktibo ni nga nagsamyaw o nagibisa sa atong matulog karon ito sa online, o ginaato sila mga lain-lain chapters aron pagwali. Atong sunaton sa masibang palakakan si Brother Hales Gomez. Mamali siya all the way from Buko. So, may gabi dyan pa na, kung mga community. May gabi, Brad. Hindi na ito sa tagsaulo kay sa oras. Saka sa mga viewers na po dyan sa Bilan, dahil
So, ang atong topic ron is bubo ko kayo ni. Kasi mahot dali sa kuha. So, kaso na ito may istorya sa dali. So, sino yan? Teacher na sila kami kung si Susi. Si Susi. Kapag na ba sa akong pagsulong sa litan ni sa refrigerator? Sa pagsulong ko na wala. Ha? So, pagsulong sa elepante, ablihan ng refrigerator, sulong ng elepante, so, sira na mo. Na. Ang doon pagkutan na, kung saan yung pagsulong, sa jirap, sa refrigerator. Hawlaan. Ano ba ito, no? Diyan yung refrigerator, so, yung jirap, di pwede. Ang botol, ang refrigerator, ipagawa sa elepante, so, yung jirap, so, ang question ako, isang hindi, taas rin siya, ako na kung doon ay connection, di ba? Kung ano ako hindi, introduction ako ba? To remind you mga kita, kung sa kita mo na ng future, doon na relation sa ibuhan na kita. Sa iniinis pa, the product of what we have tomorrow is our choices today. So kita mga sa FD, we choose to evangelize. Diba? Hopefully, di ka manuya, kaya na tayo reward in the future. Kaya na sa evolution. Sa connection na rin is we will given the reward, which is salvation. Kaya kita lagi, we are in churches that we are divided into three. Church Militan, Church Suffering, and Church Ayumpan. Kita mga buhi, tawag ka, member ka sa Church Militan, yan naman, kaya nag-gisong para sa akong kaluwasan. So, kita mga subject, tayo nila. So, going out of my main topic, mawani siya, Immaculate Conception. Ini Immaculate Conception is one of the dogmas of Blessed Virgin Mary. So, saan na yung dogma? At ang mga slave, doon mga slave din karoon, chiki na ganyan yung dogma. Bebaw na tayo pero sa mga invited guests na ito na wala kayo ang dogma. Ako rin na may i-speak ka. Nakinig dogma, kung ano yung pagtulungan sa akong simbahan Katoliko, lagi, pag sa dogma pa, lagi na ginamausa. Awag ka na, basta extracted na or ikuha sa dogma pa ng mga di na ginamausa. Which is the dogma. Only Immaculate Conception. Usa. Ang usa sa ang papapili ka dogma mga Mary, Mary, Mother of God, Assumption Mary, Ever Virgin, and the one is my topic today, kini Immaculate Conception. Okay? Before going further, ako sa ni-introduce ka, the feast of the Immaculate, the feast of the Conception of the Mother Virgin Mary was originated in the 7th century. So, look at it, ito pa ni 7th century. It's reached England, the 11th century, and from there, it spread to Europe. It was given official approval in 1477 and extended to the whole church in 1693. So, from 7th century, spread already ako sa England. Then, in 1477, extended the whole church until 1693. So, pala church na sa hulog na sa Feast of Mary. Okay? So, ang mga songkot, mga hindi ko na tuloy yung dadaan palagi ko. Man-made na kita ninyo ang trina sa Immaculate Conception. Kasi 17th century na ng songkot. Diba? So, magkasugatan na, huwag ka makasabasa, ito itong mata. Kita sinuhuro man, may galit, hindi mao. Pero na ikaw, sa Matthew 16:19, ginigol na dito ikaw kaya, ihatap niyo mga Yahweh. Kung sa imo tugutan sa langit, tugutan sa iyo pa, tugutan sa langit, kung sa tugutan mo sa langit, di tugutan sa iyo pa. So, nakita authority ang Santo Papa. Mga Santo Papa ni-declare, by the power of the authority given by Christ in Matthew 16:19. So, dito siya, ang government, pero gibubukan siya. Kaya, actually, huwag ka siguro panulog siguro ang mga Mary. During their time, ano naman,
Kasi Mama Mary, ito rin may buhi pa. So, di na sila mag-isip, kamakalan nila, kauban naman nila. So, huwag kayo mabasa. Nananudlo. Pero i-practice. Mga ganyan, natin ang mga Katoliko, nagtukuta dito kayo mabasa. Tradisyon. Bible ang tradisyon na nakuha. Ang next uban, Bible ba? Hindi mabasa, di tinuod. Pero klaro, sa Thessalonians 15, ang ay tradisyon na dito sa mga apostoles, through letters and by words. So, kayo na lang pagkarata ng man-made na rin. Okay? So, during the 12th century, doon ay mga objection na rin. Even, Thomas Aquinas, ni-object na rin. Pagtulungan. Pero, doon yung sa theologian na si John Scatos, ni-equal siya na si Mama Mary is conceived without original sin. Ang pangutana is Thomas de Aquinas are said na nakalapat sa dogma? No. Ano man? During 12th century, wala pa'y dogma. Pag-i-announce ang Papa about this dogma. Actually, it was in 1854, no? The word immaculate. In 1954, nihalagi ang Immaculate Conception. Kasi sa unang panahon, ang ilang pistahan na is the conception of Mary lang. Conception alone. Tungkol kaya ang Immaculate Conception, gilalisan pa. It's either gawaton pa sa simbahan o dili. So, daghang so ang theology ni John Scatos, may ginawa sa tukapa. I-declare na rin na Immaculate Conception na since birth to Mary, wala yun sa kanya. So, in his cathedral, in 1853-54, i-announce sa Papa. And 4 years after, nagpakita ang mahal na Virgin Maria dito sa Lourdes, Sorales. Nakita man ng Sis Jose. Okay, isa ba din? Nagpakita kang Saint Bernadette. Nagpakita ka Saint Bernadette. Nilingon siya na ako ang Immaculate Conception. Meron kasi, i-confirm sa itong Ginoong Maria na siya ang Immaculate Conception. Isuportahan niya ang announcement sa itong Papa to pronounce this book na Immaculate siya. Since birth and his death, wakit siya bahid na kasalanan. Kaya napakita siya. Pero na simbahan na ginilin mo na yung ulo na yun. So it takes time. It takes so many years pa para tuhukan na ito. Makarisyon Ginoo yun. Then, wow. So, in Pope Pius XI, 25 Saint Bernadette in June 24, 1925. So, okay? From 18 century pa, 1929 pa na 25 si Saint Bernadette. So, inana, kadugay ang pagtuo sa simbahan na ito. Pero situhukan ko nila na tinuod ko ang nahitabo ng aparisyon. Tinuod ko, papakita ni Virgin Mary na nag-confirm na siya Immaculate. Ay mismo, sa tabangan ni Saint Bernadette, ni-confirm siya na ako ang Immaculada Conception. So, tinuod ko. So, anong, Bible speaking, anong buto matangak? Doon naman sa Biblia, na si Maria Sinless Girl. Tatay, supporting verse na. Ang una is, abasa na ito sa Genesis 3:15. Kapag itawag na Proto Evangelium. Sa sinugdan na lang, ipanaad na sa Panginoon na ay manluluwas na usap sa babae. So, kita mo ni Bayhana. Mga theologian na kasabot, maski pa rin mga Protestant theologian na kasabot, kasi Mama Mary na magilahin siguro sa Biblia na qualify na mahimong kaaway. So kung kaaway siya sa Ginoo, di siya pwede na under Satan. Kaya kung doon na siya sala, di siya pwede makibatok sa Ginoo. Sama ni iba. So kung doon na may mother of sin, na mao si iba, doon sa may mother of salvation, mao si Bernadette.
So muna yung sa verse na nagpamatuod na si Mama Mary is sinless. Hindi siya mo qualify sa iyang title na woman. Kung anong woman man, di ba? Ako ba sa Kristo no, hindi batasan. Kaya ikaw sa inahan, woman, nasa dyan. Hindi na ka na, woman. Ako dito sa cross, woman, nasa mama. Kung ano man ito, tungkol kay maunay, title ni Mama Mary, a woman na muluwas sa atin. So, ang sa kabarsad na magmamatuod na si Mama Mary sinless is kaning pagtawag sa paghatag niya sa Ginoo ko full of grace. Sa Law 128, klaro kayo dito, si St. Gabriel, isuko ni sa akong Ginoo at ito ni Mama Mary, karibaw, na nagbabdo siya, klaro kayo sulti nga, Mary, full of grace. In the Bible, duha lang ang isultihan na si Mary o si Jesus Christ. Nasa mabasa si Jesus. Sa Mary, sa Law 148, Jesus Christ nasa John 1:14. Same, full of grace. Klaro, dili malalis na ito, ako ninyong si Kristo, walay sala. Mary is full of grace. Si Mary, tawag sa the full of grace. Entonces, Mary sinless siya, wak siya sala. Ano man? Full na gani. Kanang baso na puno, full. Sulan mo na? Hindi na. So, walay yun na ang sala. Ika, we have grace, but not full. Kaya nga, we are subject to mistake. Subject na mga kayo. But Mary he was favored by the God and full of grace. Ang wala ang na mahimo ka. The absence of grace is sin. Diba? Huwag kay grasya, kasasala ka. Mabitaw, nakita, nawa ang natuang sanctifying grace during the panganak na. Maka sanctifying grace, kailangan kita sa kapalulun. So, mawalik ang sanctifying grace through baptism. Okay? So, mawala ako ang putan na importante ng mga versikulo pagkamatuod. Ang ato pagtulungan, kasi Mama Mary is sinless, nagdala lang ko na kayo na. I-expound na lang nito. Okay? So, ano ito sa mga actually, ako si John the Baptist, na pinabasa sa dito. John the Baptist, ako, ano din siya, ano niya, theological opinion na siya. Huwag na decided pa si Paatan. John the Baptist is born without sin, but conceived with sin. Kahit man ang born with unlike Mary, dogma is conceived. Pag conceived niya, wala, hindi siya sala. Pero si John, conceived with sin, but born with original sin. Kaya yan, sala ito sa dito sa word, na-sanctify na siya. Mabasa mo na. Di ba itong pagbisita ni St. Elizabeth sa kanya, because he lived and he was filled with Holy Spirit. So during that time daw, na-sanctify, nawa ang sala. This ni John the Baptist. Bawa nga siya, na ay pagtuo ng mga theologian na si John the Baptist is born without original sin, but conceived with sin. Unlike Mama Mary is iba din talaga sa lahi that he was conceived without original sin. Okay? So, balik ako, kasi ako na, kung conceived dito, bagay, yun nila, Mama Mary conception, natuo ko ang pagpanan ko ni Mama Mary and Jesus Christ. Wala ako, wala ko nga. Pero, dili diyan sa mga nagawa na nila safety, nabat ko lang, hindi niya itong sa ulo, sa face of Immaculate Conception, mauning pagpanangkon ni Saint Anne kang Mama Mary was conceived Immaculate Conception. Okay, klaro lang. Okay? So, objection. May din na sila na, why sala si Mama Mary? Ano, namin mabasa sa Roma, Pablo. Karena itu Roma 3:23, ito dahil takata, ang lahat ng kasala, wala sinumang mga agot, luwati ang Diyos. Sumabasa. Kanan puno makasasala.
Pasaon mo sa Roma 15:12. Kusa, yung maagi sa katao, musulod ang sa sala sa kalibutan, pinaagi sa sala, ang kamatayon. Kung tungod, hindi na, ang kamatayon, may kaya sa tanang mga tao, kaya ang tanang nakasala. Sa kapag sa'yo, hindi na niya magtuobra, klaro kayo sa Roma, kanang tao nakasala. So, ito ba mo rin? Ito, kasi mataya na wala, o ito doon. So, kung ako yung uyunan din sa Pablo, bukaw ba, kasi Kristo, kasasala. Ano man? Kasi Kristo, tinuhog na tao, o tinuhog na Diyos. So, na-exemption. Hindi na may tabo, hindi na exemption. Kaya na yung mga pinili. Basahan ko ito sa una. So, sa'yo na ang ilang pamasahin. Sakto ilang pabasa, sa'yo bilang pagsabot. Kung naging isang-sabot, kung naman ang Biblia sila sa ilaga. Kita, lalo din ito pagsabot. Kaya ako naman sabot, naminaw na sa akong simbahan, ay mga magisteryo, di ba? 1 Peter, 1 Peter, 1 na walay maka-explain. Kung sa katawag, gawin sa isip, guided sa Espiritu Santo. Kasi sa mga guided sa Espiritu Santo, ang simbahan, ministeryo. Mga kita, wala ka sabot, maminaw lang sa simbahan, na sila, wala sila ministeryo. Kung makataka na sila sabot, wala sila authority. Piki ka sila, wala ikasabot, sa Mateo 24, makabantay mo, kanina mga piki. Ang mga propita, dala-dala sa bunga, wala sila. Biblia, Hebrat, dala sa buha pa, Iso Cristo din. Pero isubo wala sila, wala. Sabi na subo nila, mayroon ang pastor. Pero kita, isubo ka, kayo ito rin yung mga apostles. Ang mga apostles, isubo ni Cristo. Asa mabasa? Mateo 19:28, 19:20. Ang lakaw mo. Sa mga ginong palakaw mo, mga apostol. Okay, hindi pas-pas ako. Ibang polo eh. Sunod, objection. Lingon nila sila kung magnifika. Di Maria, mamandoy ilang kung ano nila magnifika na nag-magnify na. So kasi, simple sa sa'yo. Ito, magnifika ba? Na may Lord, may Savior, di ba? Alino si Maria? Oh. So lingon nila sila na, kanawa. Lingon din si Maria, sa atin yung niliwa ko na gila. So na sa si Maria, kaya ginawa ko ang Savior, niyang kung sa nag-save siya. Di kita ko lagi, basta-basta lagi, lumundang na siya, lagi, kapoy na, awal na. Pitok na rin itong mata ni Kalpiha. So, di ba sila nahimaw, kung mga sita, ito ang salvation na gini mo. Preventive and restorative for redemption, i-redeem. Si Maria, iba, lahi ang iyang pagluwa sa iya. I-prevent siya na makasala. Muna ikaw ka preventive salvation. Kung katong himay-himay yun, ginawa siya na di siya makalapok pa. Giligay siya sa lapok. Imagina, halimbawa, mawagi ka ng lapok kay diya. Kanan diya mawagi. Kanang ka makasama, mawagi ka diya, wala kalapok kita. Pero si Maria, di mo ang tulay, maagi babaw. Kung na-example sa prevention sa prevention, pasiya, kung na makalapok, unang pasiya na masuk. Pero kita, na ordinaryo, nagkalapok ka, nagkasaka, nahukas, lungan. Ikuha na ito ang Kristo, na itawag ang restorative prevention. O nakarainan sa vision na gihimo ni Maria, kung sa ako kung dinari tao mo ka, di ang kong yan siya, nagiluwas siya sa Ginoo through the preventive salvation. Tama pa ang medyo, sisas tayo pa. So, una, ay po ba lagi, pamanira ko, unidas, ako na kanan. Pero kita, dahil siya ito sa tulungan, hindi ba naging magtulungan at nagigigan ng Ginoo yun, tungkol sa pamatis ng Ginoo, ikaw sa'yo. Ay mo na nag-guidan ng Holy Spirit, sana sila, kadaan naman sila, asa naman, ato na. So, kaya na siguro no, before I end, no, tapos niya po ang discussion, nagsudan na naman yung istorya, after po nito puso na istorya, na isang po, no, o magtupag ka
kape. Kape ako kape. Lagi tadi mo ni mo manamagan ka. O kaya mo kamo uyog. Siyempre ang kape mahon-mahon. Ang tama ron, ganun mahon ang kape. Sabi ko ba ito? Ganun mahon ang kape, ganun mahon kape ron. Tungkol kay uyog, ngayon hindi naay yung lumpong na to, which is wrong. Most likely mo ginagawa, pero that is wrong. The correct answer, nanong na yan po ang kape, kay kape ang sulit mo pasok. Ako? Tubig mo yan po. Diyos pa to, Diyos ang maya po. The correct answer, anong kape na yan po, tungkol kay kape ang sulit mo pasok. In our life is represented by a cup. Kung siya ito isuri ha, sa cup, sa itong pinagbuhi, kung isundan na ito na kaligod-god, pagbumot, kalago, kasina, o unsa pa. If time gets product, maguha na si Buha. It defines who you are. O kita, safety, I urge you, kailangan tayo suso sa iputan ka sa bukak. So, padayon ka. Di na ito nibutangan mo ng mga malaway, kaya may bawa na. Mangguwa na in rough time. Kaghan magtakuban. Kaghan kayo. So, we have our choice. Ano mata sa kanila community, palikunon na natin ito. Atong kap sa atong life, akalan ko mga pagkikugma, nabasisasi, kasaylo, nakubos, kabilibin, namuan. Kanan yung mga yung ito yung sa atong kap. Sa ako lang ngayon, if time gets rough, it defines who you are. Okay? So, hindi na nagpupunto, pinuhutan mo ko din. Salamat sa pagpahinga. Thank you. Maraming salamat, Brad Halis Comics, sa manindot kayo ng timang ng mong pangkakaroon. Nindot kayo itrata ni Brad Halis na nindot sa paghahanay ng timang karoon na ibuman po yan nindot sa nindot kayo itrata, nindot kayo pangkit, yan po hindi nindot kayo. Salamat kayo, Brad, na hinaw ka nasamtan sa uban niya, nakapupok na mga manindot kung bayo kapulunan kayo. Kini makurada posisyon usa kini sa mga pagtulungan nato mga katuligo nga ibulagan tayo sa mga protestante. Wala na kita lang ay ba ano yung makilig si Mama Mary yung tabang na uwali ang pasabihin. Salamat Brad. Kunya dili ko magugay ako kay kaninyo ang atong kadwang speaker karon giduna. Kani atong kadwang speaker aktibo gini kayo, nagsamyaw, nagwali, nagpinsas sa to, katoliko. Sakay ni habal-habal, ang driver walihan. Sakay ni Sikat, ang driver Sikat walihan. Sakay ni Siris, wato ni Libros o ba? So, walihan. Napayatiis, walihan. Abi niya nung speaker niya, ano na yung makikala ko sa Plaza Evidencia sa Ibakayan. Inato sa Tinanunan, makita sa iyang programa sa radyo. Atau sugaton sa masibang palakpakan ang The Good Boys at the Ruby Division, Brad, April, Yap, Pinapinya. Salamat kayo, Brad, sa mga ibo nga Catholic Division sa Safety Cebu Gada. So ito si Brad Halis sa mga sundan at speaker at topic in Makulada section. Dia terorganize si berpaking si Brad Crispin Campos na sa sama ada patong buga ng anak na kami purnia ya jadi so Crispin Campos udah sama sipil dulu orang tua ang topic na gihatag ni Brother natural ke si Juan Jubilon Pasore Puro na yung untuk topic natin. One, perpetual virginity. So, di kita sekarang pernah yung mga konstruksyon. Usaha ni, kita dapat pina ang ito nung libre sa penulo sa silang penulo. Apa? Una, yung pagkulada konstruksyon. Very manner juga, yung pagkulada perpetual virginity o
sanctuary to him. For Lucas. Kaya kung doon natin sa fundamentals of the Catholic Dogma, page 206 ang posible ang holiday mo sa sanctuary to him. Na si Mary Maria sawa sa mana o sa nanganan siya o gumana na Virgin ng Lapot. Wala na ba? Fernando Maite. Wala sa hatag na sa lahat ng suratan ni Propeta Isaias 800 years before Christ. Isaias 12. Usa kababayan ganun manangkod sa kabatan lalaki ang puro siya ni Manuel. So tanda ni Propeta Isaias na atuman ba? Atuman. Nasa pagbubugon sa Mateo 1:18 sa 23. Nausa kababayan ganun yang anak sa kabatan lalaki nga na Jesus o Emmanuel na sa ito pa ang Diyos o anak. God bless. So, may purpose o tumong ni Cristo nga natawag sa kabatan. Sa Lucas 2:11 muli natawag sa lungsod ni David ang maruluwas. Sa Lucas 1:68 na maruluwas ang Diyos sa Israel na natawag muli mag-usaka ito sa Hebrew Yeshua, meaning sa Mateo 1:21 Etsimo Yeshua Iho Yosea, He will save His people from their sins. Sa ito ba, ang tumungkuyo ni Jesus Christ ang pagluwas sa kawan. Pero natin sa biblical ang bulong Ginoo nagbasig nila na adunay natumanan o tanda. Pero kaya apologetics mo rin, ano yung mga objection o pangutana ka-kuwapa ni Virgin Maria? Huwag ito kailan mo si San Jose. San Jose ka dyan eh. Dalawa ngayon, San Jose. Dahil ba mga picture? Mature na si San Jose. Pero sa uwan, matangkong na si San Jose. Si Virgin Maria o si San Jose, gamay na liga sa kaduwa katuig yan. Kaya nga, si Virgin Maria kapapa, umana siya, iguwang na eh. Ang yun. So, muna nga sa punto nga, kung yung kining, dili basta-basta role ni San Jose na gigsuran. Kaya ang ilang objection sa Marcos 6:3, pinag-common din, hangtong gano'n. Kura, waki hapon ma-usap na yung mga non-Catholic Church sa pamilitan. Mo ba yung anak sa panday? Anak ni si Jesus, ang igsoon niya si Simon, si Judas, o si Juan. So, tato pa, mo ni ang pasabot nga kung Virgin si Virgin Maria, niya dapat mag-igsoon, kung ba ang mga-virginity ni Virgin Mary. Tato pa, tumutungo rin sa Roman Catholic Church na Virgin, pero Biblia ang ingon na nag-igsoon dito. Si Simon, si Jose, o si Judas. Nagagawin na sa buwan 14, Galacia 1:19 nga, iba igsoon sa itong Ginoo si Sagado. Bakit laro? Buka ba eh? Sa itong igsoon, brother, igsoon. Sa mga pagkumag yung mga Pilipinid na si Cristo ano lang may igsoon. Sa ito ba? Kaya nasa Marcos 6:3, Ginoo bilang may igsoon ni Cristo. Sa ito ba? Si Virgin Maria, ito rin. Wala na, kung kapag ito rin siguro, ito ba ka, pero gamitan na rin kaso, kaya parang masaktan. Yeah. Ang kapag ito na, kaya igsoon sa ring Biblia doon, dilim ko ni Cebuano, Tagalog, English at Sugod, original, Hebrew and Greek. The Old Testament was written in Hebrew and the New Testament was written in Greek. So, kaya sa pagpapagod, tawagan ako
sabi ko, adil bus, ikso. Yang kemana na to nga, ato gamiton, dili Pilipino nga ano nga. Kaya kaya Biblia, sa style nga. So ato pito ng Jewish mind. Si Hudiyo nga ano nga. So ang kultura sa mga Hudiyo, mga kaiksona, kaya mga karinte, kadugo, higala, kung atro ka sa Israel, o kang Jerusalem, o mga siyudad, baru ko ng Pilipinas, ya, siyudad, umong Cebu City ba? Pero, sol siya sa Pilipinas, Cebu City, Israel, sol ang Jerusalem. Oh. Kaya, si Kristo, natawag sa Bethlehem, murag Cebu City, Tongko, walang Bethlehem. So, ang Bethlehem, Israel, Aramay Kalawit. Yan din sa Cebu City, Hebrew letter. So, walang Aramaic language, Israel. Karon, ang kuwan, ang pronoun sa mga Jewish, kultura, na kaya mga parin, itawag nag-igsoon nito. Niya sa mga sanang pag-igsoon, ang mga parin, nasa Genesis 14:14. Ang parin, tawag nag-igsoon. Kaya ang kalugo, ako nag-igsoon. Tawag nasa Deuteronomio 23:7, ang kalugo, tawag nag-igsoon. Kaya higala, kami si Pedro Alvaro, si Brother Nero, ubra ng Korea, Rocky Gori, ubra sa Nero, di may pagkasikal na brother, ubra doon mo. So, higala ka. So, okay po na nga, ang higala tawag sa igsoon. Asa mamasa? Nasa ulong hari ng Biblia. So, ano na biblical support at tulong ng mga kultura sa mga Jewish? Nga ang parinti, karugo, higala, tawag igsoon. Kaya, ang tuwan, kinimat ko sa isa kay kanang ingon na si Juan o Jose Isones Santiago para wag ba malibog yung mga Katoliko and James Santiago na doon ang klaseng James the Lesser, James the Greater. So ang James nga sa anak ni Sibilio muna Isones Juan Matthew James or Dos-Tres Matthew James Dos-Tres. Ako sa na James Santiago ito ni Jose kinay anak ni Abio ni Diobas. Pero may basa na sa Marcos 15:40. So dagang puti-puti na mga kisunan mura kita namin bakit manual ang disigaw sa ulang sa politics manual sa dati way sa basa na magsuot ni Whiteboard. Oh, na todo sa dati sigaw politics manual way report sa ang si Paking wala si Adam berpuluh untuk ilaga waktu berdiwas bayi kelima Ramon kita mudah hitung Former nasional presiden dan dulu kalian ditirak si paksa si psikologi dia nodol kamu sama lain ditirak atau apa ada ke bukan itu sih kamu kalian ditirak atau yang beromnya so mana ang Santiago di pasabot dili igsoon ni Jesus Christ. Usa may pagibala. Usa sa mga Bible scholar na protestante si William Stewart McBride. Title ng luhan sa libro, The Search for the Will of God. Pagsusi sa kinabuhi sa mga apostol. Si William Stewart McBride, usa ka Bible scholar na dili ko ito. Yang ilig sa Vatican, ang library sa Vatican, ito po murag ikan dari 10 kira. Ako dalawa ko ba pero nakita lang ko sa encyclopedia. Ay mga libro. Yang yun sa ito nga, pwede ka magsusis kinabuhi sa mga apostol. So dito po ang Vatican, mga Roman Catholic Church, mga bispo nito. Sige. Pero sana naman, di Katoliko Protestante ko. So dili yun mga sa inyo. Dili bias. So isusi na dito,
si James nakita dito sa ibasa ko na po sa The Search for the Twelve Apostles. Ing-agaw ng Jesus Christ. Parintira, sa ito ba, first cousin ni Cristo si Santiago. Dili, political na ito. So, dia lebih kaluwa ng mga organo sa something. Dako mo sa isa. Berusaha mo sa. So, muna nga sa punto mga kiksulan na magamit ng referensya kay kung by Biblia, katulito mo speaker, katulidad na ang simbahan kay logically speaking, Protestant should not go to the Bible as authoritative. Ang Protestant. Kaya, so muna nga, what hindi mo masapunta na, kinangan na siguro na mga prosing sa amin, mga kinanwayo. Kaning, kung iso ko ni Jesus Christ, si Simon Buddha o si Juan, papunta na, asa mabasa na si Virgen Maria o si Mugiligan. Kaya anak man si Jesus Christ, si Virgen Maria, niya si, saan si Apostle Padre, para po na, where can you read the Bible? In the New Testament na ini si Santiago, si Simon, Judas, Juan, Iso, Jesus Christ. Yang bisa ini kan, sesuatu na, versikulo Biblia. So ini makita di nama kumag lagi sana. Yang kena mati orang bersingko nga, wala kasya maghihilawas. Hanto dua pa anak ko sa bata. Uban mo berusaha na andre mo mati santo. Berapa ni orang ni? Lamai kayo, angkut. Nawan ko sa tinidawag mga angkut. Ay ko sa mga putana. Batul pa mo. Satu, konklusyon mo, pag anak ni Virgen Maria dan Jesus Christ, di seksual dan terus nanti, isa si Virgen Maria. Oh, anak ni masuk, anak. Oh, ama ba? Terus, di mana na po ang Biblia? Natulad pa sa walang disulatan sa 1:7 ng saya. Kailangan nakasulat sa balang aklat. Jeremias 16:2, huwag kang magbawas o magdagdag ng ating salita. Huwag magdilugaw bawas ang pulong nito. Sa Mateo 1:5, mabasa ba? Human ng anak si Virgen Maria, naging sexual ito si San Jose. Jose kayo ito San Jose na. Si Jose, di Virgen Maria. Asam nama sa Biblia. Ano na sexual ito? Wala na dahil ay kasanto. Lugay na may gamit sa talabaw, pagkakot sa buwede, mga bagus kalat, adalah mga kusunti o muda. Dari kasano na ang paghihilawan sa solusyon sa kusa kagwapa ni Juan. Ini, bingon ko ba na bukuro si San Jose kaya nabuti si Virgen Maria. Ang sato ka, wala mo silo si San Jose kaya usa sa mga ngay mga pare ni Tutluan na explain na na-insecure si San Jose ni Virgen Maria. Insecure ka. Pero na-out of place ba kaya? Ano man? Siya na kanan pinili si Virgen Maria sa Diyos. Taglan na po ito sa City 14. Usa na mabibiri ka ng pulos ng batang lalaki. Hindi ko sa basta. Iyan na sa damgo na iparanggo sa kaya si Jose. Jose ay mga asawa sa bakit lalang sa Espiritu Santo. Ya, huwag sa kailangan sa gamay. Ya, nabuntis na talit. Uban ba ito? Ibatay na. May ibatay na. Ibatay na. Mga Pilipino mo na. Pero huwag yun. Si San Jose. Huwag yun. Nga naman. Si San Jose. Tao mo naroon eh. Asa mama sa tao mo naroon si San Jose? Ako mo katupagan na rin. Mateo 1:18-19. Si San Jose tao mataro. Dili ko tao mataro ito sugod sa tanil sa amin. Unya, kanang tao mataro katulad pa sa ni Propeta Daniel 2:6. Ang tao mataro wala siya ay mga kanan sa kaulag ba? Kaya naman sa Ezekiel 23:48, dihan na sura, wakon ko ang kaulag.
ingon lang gino, isigil pwede ito. Once ako legit manual. Oh, dan untuk bersalah, ibu libro, libro naman. Libro nga, bisi kayo. Pero na yung mga auto may bersululo nga, wala. Isigil pwede rin so, yan ang surat mo yung kuha ka una. So, simple, usa sa San nga, wa sa ikaran design na higilabot sniper pa rin. Kaya, ang purpose ng sumabala, karoon na tao, wala mo na higilan. Pero, imana na to, tao ka, human nature, ano na kaulang na tao. Abnormal ang buhay kaulang, human nature na. Dahil may misto sa iyo siya, higilan, human nature na kaulang. Mana ang punto niya matigsunan, si Joseph, yaso sa buwan, ni-secure siya, ito mas ng asawa, buwan na rin, pinilala na siya, pinili, pirhin mo yun. Mana nga, so, yan ang ginawa ni Sanusi nga, itawa ko, ini, sa Holy Spirit, relation sa Holy Spirit, primarya, buwan ini, mystical relation. Oh, mystical relation. Hindi carnal relation. So, wala kayo yung tamo nga exist. Ito si Brad Adam Pero Ordin, si Gigio, na pagbusanin sa konsolasyon, pag-mungipit, buke-buke ito. Na, tinamina ng balay ito, ako yung saksi man. Na may testimony ito ba? Ako ka, 30 años, o ako'y sexual intercourse o water. 30 años, ako'y sexual intercourse. Ang kayo mo, hindi ko puguloy. Bawa, sirat ito guwapa tayo. Si Beri-Beri, lawa ka sirat ito. Kaya guwapa tayo, siya huwag kayo, hindi ka magiginawas. Pero, di mana ito yung runa, ano unun-lun na una, mga karnalisay, o nilulubila, wala na sa 1-2-14-17. So, wala kayo magludyong na. Wala nga, ako sa espirituano. So, nilita ka, una na, kaya, di ko man sa tusunod na unaw. Oh, ito nga na, gusto di mo malangit ito sabi. Aralan ng pagkutuloy na. Oh, wala di man ay radyo yun. Wala kaya, ako ni ka, itungod na itungod si Beri Maria Bertigion. Kunyari ka sa mga dili ko nila tuwi style, dibati ba? Hindi dibati ko nila ini may busali. Ay, sa Isaiah 7:12, Panginoon ni Isaiah, usa ko ba Berti? O si Beri Maria, namakas seperti Isaiah, Beri Maria, wah. Apa pagkabag, masoda, wah, apa ba? Beri. Yang sama papasok ako tulog Beri. Lukas 1:27. Lukas 1:27 sa King James Version Virgin dito. Ang 28 congregation to sa Aquarium Virgin. So muna nga usa sa apuan itawag sa Hebrew Old Testament na sa Hebrew Bible ang Virgin itawag Bethula or Alma sa Hebrew language. Yang tanawa sa Hebrew Dictionary. Ang Hebrew Dictionary, palit ko itong mga yung nakuha na matayin lang ng COVID. Pero dati yung Hebrew Aramay, palit ko niya. Itanaw ko ito ang kining Bethula, Anthrax, Virgin. Sa ito pa dahil, wag ilapit sa kalaki si Beri. Sa Hebrew, isa sa Hebrew, kayo. Mula-mula makapastor sa isa sa Hebrew, sa original na minong Bethula, meaning virgin. Sumpah siya na wala. So wala ang palululo sa simbahan Panginoon sa lugma sa wakto sa mga anak, panahon ng anak siya, buwan na bilhin ng iyamo, hilog na. Kaya ang anak niya ni Jesus Christ, buwan mo ito, itawag ko mystical gate. Kaya itabuang ka dito. Sama na silpo ni Carlo Balinas, kung nawala niya alahas, iwagan siya silpo, itin kayo, sigaw. Magsigaw, ako ang alahas ito. Ang sigaw, di ako sa bildo sa
cellphone. Jika, ayan ako itong video, so nilapos na. So para na, nilapos sa Jesus Christ, sa tawag nga ni Maria, ang sa. Kaya tanda anak-anak, ngayon nga na ito, Beren, Bitola o Alma sa Isaiah sa Pigaro. Sari ka sa language sa may mo rin mo pamatutan ng Beren sa Maria. Language sa Hebrew Bible. Kaya ari ka sa Hebrew pumutanan ko ba pa rin? Matubag pare sa whole kusik ba? Kung makatusik ka, kurang manong na siya bulan. Kurang niya ang politics. Gusto na ng serva. From the people, Apollo to the bed. So, usa sa akong ikapambit na nagtaas mo ni Bro Bale, pero ako lang yung dito kaya na ako, dito dito. Ako perpetual virginity na ako. So, para kayo, tinaw kayo na apuludo, na ilang sa pang-reliyon, para na personal interpretation naman. So, personal interpretation, sila tulis medyo, talaga na sa pinagi sa opinion. Matulad pa niya, so Pedro 1:19, 2 Pedro 3:16, patuis. Magbantay ko mo kay Mahmud, kanino matulog, masalaan siya yung pagtu. Nasa Roma 16:18. So, mga nga, yang kitulog, tulis ang isya, tuloy ka naman ang Beren si Maria, hindi na ito nasupako, kay sakto bila kay grabe bila sa libang revelation sa pulo si Diyos. Lugma ba ang supak sa lugma, irihis na pagkatatuligo. Pahinga na, ang gana yung literal, supak sa lugma, ang irihis na siya. Ano ako ni Minsan? Gumikan sa permit ko ka, i-withdraw na kayo na sa social media. So, supak kayo sa lugma, gana yung literal supak sa lugma, ang safety ka, disito sa prepared ko, pare ko, safety ko replace. Ang i-release ka, basta nunlo ka, na sumpa sa lugma. So, ay more lugma. Mama sa'yo, lugma. Lugma is a valid tip. Suma sa ako kumananig kay para alam doon master sa politik at Socrates, matulad pa ni St. Philip Neri saka Santos mga igsulat na think of yourself that every day is a class. Nundumin ka naman, mawala mo ka sa kaya gabi naman gabi yung na di nakabutagan mamatay na sa hope for the hope try na ipato isinubi right o hope for the right loka after hope chapter 4 hope chapter 34 verse 20 na buhay pa sa mundo buhay pa sa gabi ipula niya ang prepared na natin salamat ka impero nito niya sa mga impero iba hindi amor o kultura Parihata, wala dito, pero maniwata na sa purgatorio lang tanda. Ang kanang kalat sa purgatorio, all souls in purgatorio will go to within. Parusa. Selamat o maybe. Salamat kayo, Brad, UAD. Bullet Boys, the same thing. Hindi natin topic ng ito sa ever version. Ako rin knowledge kaya doon may surong nga ginagawa kalibon mo. Ang taga-pahat chapter, Brad, may gabihin nyo, Brad, salamat kayo sa inyong parating. Sa duha kabuan, tapugin sila dito, kapsa. Salamat kayo, Brad, mayroon taatang yung chapter nga sa once a month day. Salamat kayo, brother and sister sa inyong pagkakit. Niya, hindi ko maglahan, na naman ang ipaabot. Ato sa bago, sa sipang palangkakan, magdumamaan sa pagpro ko, si Braxo Fernandez. Daghan sa itong mga kaigsunan ng mga protestante nga nagpanaw mo poon sa Biblia. Naman,
di pasako Kristo Katoliko, ang Katoliko po niya namin balik. Kung sa mga kahina sa itong kinukuhan nga, wala naman yung portong Biblia, Katoliko kita. Yung galis, pero kay ingon ko sa Pablo sa 1 Corinto 10:29. Dili ba ang pagkaon na sa kinapay, pag-ambit man sa lawas ni Kristo? Dili ba pag-inom na sa kupa, pag-ambit man sa dugo ni Kristo? Kaya, confirming kayo na challenge ni San Pablo in 1 Corinto 11:29. Nga nagkapantay ko na doon ito magkaupan na di kaos ni Napay na wala mangandam doon sa kalawang kakyan na nasakit ug doon na po ganyan namatay. Kaya ang mukaon o winom na dili tapos nagakaon o nagainom sa hukum siya po galingon kung wala niya pagkahinaan ang lawas ito. Wala nga, the only church, so many churches today, although some of the non-Catholic mga healers na nasa ginagawa nito nila. Hindi na daw kisyo na kaya kada santos kung isa ginagawa nila. Wala kayo na makanan ako na bradsyo dito sa kahanaan talo. Kung namusa ka pare na sa mortal, bumisa siya. Maras sa pagpisa. Pero balido ang bisa. Ang kaya ako mga balido. Kaya ganun sa balido, ako magpipindi sa state of the soul of the minister. Sa 11:40 sa San Juan, nasa si Keripas, ang gabaw ng pare na ito na na nagkakahimog na kung sila ang pagkukot, pagpadako, pagpaday ni Kristo. Pero nakahimog sa statement na every Lord of all para sa mga tao. Kaya sila nagtuong na katong mga pulong yun sa kaangal ng Diyos ng sila. Layo na sa katao na matay alang sa itong kaso aron ang luwas sa katao. He was revealing to Christ. And Jesus would die. And he believed that death of Christ saved the people of Israel. Wala na, ang iyang statement ng iyang pahayag, somewhat very spiritual, revealing to Christ. Although he is the persecuted Christ. Persecuted Christ. May isa ka parokya sa Italy. Nadaghan kayo makatulpo. Siyudad kayo na ipinili. Di kalit kung kahuglo, pagpapit sa makatulpo. Yan ang lugar. Nagpapahuglaw sila pagkakatulpo. Kaya kailang para kailang isaligan po kayo. Siya buluhatong ng pinali kayo para sa katawhan sa Diyos ng makatulpo. Di ba ito ba namin masusin kung kaya buwan pa kayo? Ngayon po ito ba? Ang balay niya na ang Isus Kurukya. Ang Diyebang Kedronin ko yung lugar. Idakit niya na pare. Ang balay ko ang Marisa. Kaya doon lang naman siya mistress. Pero ito, babae pa. Di ba siya kapagkasama pare? Samtang na siya wakatagit. Ganyan o pagtugog siya sa napapakay, mahulong na siya sa tao. Kaya mapakasama siya. So, kung ang mga Katoliko, kaya diyan po may bakit nila. Kinsa pa may hugisa na ito. Kaya kita na baka namin sa ako kaya may buto ako kaya sa Eucharist. Kapit na lang, dalawang kaya. Wala tayo bakit. Doha na kabuha.
Imagine, kada domingo ko, puro kayo sino. May nabili, totoo na, dan pagkas, nakapali kayo programa sa TV na di umiir sa sino sa cellphone. Ngayon kayo dito, nandiyan kayo listeners. Kapag mga matay sa nagulong na tao nito. Kaya ibutin ka to ispan. Sipag dito, kalawas, matalawas. Kung isa, basta pare yun, dako kay gulong na. Yan, pare, makasa kayo ethical straight pa. Na ikipo babae, na ikipo ka sila bumak na pada bigyan ko sa Diyos na ito. Salamat tayo. So ay, nahimo kayo imagine pare yan na pakin. Parang natawang nagkawa na tutubo. So batas ko na mamagin o kaya tuloy pare. Doon kayo sila. Diagi si St. Francis de Assisi. Kaya taga-Italy sa San Francisco de Assisi. Panatog ko kayo nga, ano ko sa bibig sa kapuhin na Santos. Sus, di pa yan na nakikita nila ni San Francisco de Assisi. Ilagosok ko ito, nakaw ko baka. Ilagosok ko ito sa mga tao na ako. Asawa baka, tutuloy ka ng baka dito. Masundaw lang, kita. Yan yung gong, general nila. Kisah mana tahu nila ba yung nakatatan ko yung nangyayari. Kasi ito na, miracle worker. Who is that man? Miracle worker. Francisco de Assisi. Ito, right? Magpapidyo ko daw si San Francisco de Assisi. Kanunong ko ka, hindi mo ka pinag-ito. Amen. Rampuin ka ko nito. Lakaw yung baka na, yung pinaghanap na dato ay ako nila. Baka na. Lakaw ko lang. Susunod ko po, bilang kasi yung pag-ibig ko ng mga tao na bilang ko, hindi ko tayo mong bilang ko. I believe that only God can perform miracle. Ang nasasalang si Deus. So, Diyos lang ay magkaya ng bilang ko. So, nagkaroon ka si San Francisco. Jadi kita berteman, akhirnya tinggal Islam. Betul bisa. Betul bisa. Sus, nak tahu saya bangga apa-apa. Waktu itu yang sini. Bagaimana mga kailangan ni San Francisco de Assisi ng masyarakat. Balik, balik. Pagkuman kita sa pinira, wag may pasok. You are a miracle worker. Yes, God performs miracles through Panginoon hindi mo milagros yan, hindi mo milagros. Nabalik tayo. Di St. Francis nga, dito ang parokya na wala parik. Ibalik ang puyo-puyo ko, pakai mabay dato pa. Huwag ko kayo balik. Pagka, huwag ko kumatasan ko yan. Dahil sa tayo pa. Ang mga tao na nila. Brother Francisco, ikaw rin kayo mo kung dapat. San Francisco. Tuloy din. Nabubalik ito ang ay pisa, may punya. So, na napapag-survive hindi nga napapag-buhay ka rin. Kami, hindi mo. Ay, kami ko iba kayo. Natuwa na pa rin. Naman mo rin. May bukal na tagan ko rin. Ika yun, patamon, ako. O, sige. Sa pinaka-oras ako kakabuto. Noto si San Francisco Clay. May nakuha ko rin. Mahilig siya. Ako. Kaya may nakuha. Pagkaman niya ito sa Smalin, tuktok siya. Ang hirap mo nga, tuktok niya, hindi babae mo no. Ito bakit? Yan ang po. Tuktok niya. Pagkaman, bakit? Sigo ko bakit? Kailan mo siya niya.
St. Francis was the renowned man of God. Doon ay limapat sa amor, wala yung amor, was in skill. Yan din siya magsinila. Ang mababa niya kasakit na tulog sa patong ay. Bakit sibuk eh? Kaya ba ako siya kinsa na si St. Francis? Again mo St. Francis, siya musibuk ito ng pare. Iluhod siya sa pare. Pag-luhod ko pa din, luhod ka mo sa pare. Yan ganyan yung tugay ka. Sabi, kiss your hands. Because your hands are holy and anointed. You are Alter Christus. Ikaw o ilahin ng Kristus na matata, matubo. Tubo ko pero bibulita mo, yan ito rin. Pwede sabihan ka. You will do okay. You are oppressed. You know what else. Bakit na? Ikaw ako siya. Pag-ibig mo, isang pag-ibig-ibig ang kayos ka dito. Hindi na nalabaw sa kait. Ngayon ang mukhang pati mga 500 years will stay in him. No. It's forever. Ang kung saan ka pero kung ka kasi you'll go to it. Unless right now, go away from your business. Go with me. People are awaiting you. If I say that now, this is not the you will go to heaven. You will go to heaven. You will refuse. Go to heaven. Forever. Ingin natin sa brother. Forever. Awe, ngomongin dari brother Franciscus. And do it. Really? With all your consent? Ibong kabuto, ibugin ka na? Yes. I am afraid to go to him. When you describe, I feel the hate of hell. Durante yang dipakai kainit sa dito para sulti ni San Francisco ya sinsinagawin dito. So durante ko tao sa sinuhan ng hita sa kalipay pagkapa para din naman kamang pagpunta sa atin luhod. Dupa ako sinigila siga ako tututuko ako ng bako na kaya sumungan pinanggap ko kay Suwon mo sa Francisco na ilamit na siya. Pagtinto ko na pagkakap. Salamat sa Parker, brothers sa Francisco. Salamat kayo. Balik na siya. And I will fix a priest from heaven. I will bring him so that this priest will convince me. Isang kaya kabisa nito. Pinuwala sa Francisco. Bisa ko, hindi ko pag-release ko talaga sa mga para hindi na kasi doon sila, pagkakot sa mga pagkutin ka rin. Pagkakot sa mga pag-iwas na luwas ang isipan. Pagkakot ka lang ng luwas. Dagang mag-umpisa. Dagang mag-uhugya. Dagang mag-kasama na sa mga. Ako di galit lang po sa mga. Wapa! Dahil! Mag-ibon mo siya. Did I will preach to you, Lord, that I will restore the chastity of my life. Pagka-putri siya, buhi ka kung lito. Marabila ka, oras na lakaw sa pare sa akin sa kabayo. Yung ka na si Francis, dito rin pare sa kusahan. Dito rin pare na buhi. Hindi siya dito rin na. Yung na tawag, St. Francis. Palaan nyo, pakito na ang mga pakit mo. Pag ikaw mo, puyog na mga pakit mo. Kaya ikaw doon, puyog mo. Hanggang pipin mo, hanggang pipin mo. Sige. So, by the way, what the question is, anong kayo lalo ito? Anahin mo ni St. Francis.
nga kung may tao tuhuman at lupayan. Tungkol sa iyan, langit ng kagipay sa iwan kong pagi. Ba't din natin yung magagana? Bago ko kayo tulay. Patugulan yung pare. Nagyayan si Bahan at Nagyayan. Nagyayan Kristo. Tulay na sa Nagyayan business. Nga nga si San Francisco, hindi ko magparap. Kaya ang po ang kamanahin natin very true. So, hindi ko siya mga isa kung sa pagpupunta na lang ang po. So, nagagay siya ko. Dahil sa lahon niya, kaya na nagtulog, natagang ng tunda, luwi ka siya. Dito ko naging kapos, hindi siya ikakaya sa lahon. Ang nataw, isibuksan ko pala, padawa na kapos sa lahon. Pag-uwi ka sa lahon, anong nanawa sa lahon, balik, yung inumuntan ka, bukan, kapos. Kundi ko kapos mo ka. Instantly like Christ, ang sa lahon, kaya that was it. He believes it. He believes that failure can be attained by us. We will become humble when we submit ourselves. So, sinabihan, atau menemukan, jadi bagaimana mo paglalas, bagaimana mo makaalis sa matas na pinasimbihan. Hindi ka na sa salah na pagkanununan. Nagyaraw niya. Ganda niya tumuspat. Through your hands, I receive Christ. Every night you see the Mass and crucifix, the bread of life, and the body of Christ. I receive Christ through your hands, Father. Grabe kayo sa bigla ng Kristo. Na pinangisin mo kamot na dawan ng Kristo. Hindi po bisa, pagod sa karat sa mga. Please, go on. Asa altar Kristo, siya ang so hidup di separing yang memutuskan yang mengampur, yang berseribu kemungkinan, yang alasan, yang orang, baik timur dan Paris against the semua dengan anda yang mengenal makro, yang ini betul dan maklum sih untuk oh tempat saya ini, ubi kuah siapa yang Mobil sudah pilih rumah untuk ini buhatan ini tugas dikalis sebab Kristen itu bukalis untuk lagi pulang untuk saya minum doa. Siapa apostol saya katakan itu doa yang lagi dilawat ini firman murah kita atau gawat tempat bukit sepuluh Kristo ini aku tahu bisa kita tahu satu penuh aku mukiyuk dari siapa mukiyuk karena kawan tuh tidak mungkin dibuat mana orang ini di karena Allah tu berselangit Kristo itu memang kalau ini mau main besar kalau dan panggilan ko sa langit kay Tuhan. Tigo tapi mo kay kiri dalam pakai dalam ginawa kay sa Pilipinas so tidak terpurus sa pamumuno. You are owned by Christ because you have confessed your sins. You receive dominion. Go with me to it. Dapat sa Biblia sa langit. Walau pagkakot kita mga Catholics, hindi kita mo Uporta Simba dalam himbo na boss ng urusan. Himbo ka dada. E paligro ka dada. E ningon ko sa Kristo, samta na ako nimo. I will fight your enemy. I will fight and destroy the ways and deceptions of sin. Kung mag-iaway sa kanila. Kung mabunto siya mga lahat untuk agen ilat kami kay tao dia akan aku kung ako malas ka manalindog kami ako kung miracles happen every day all over the world
Ikan sa bangsa daw, sa mga hubungan ng the first country hit with the sun, Japan. 24 hours on ibukan na ipiparin ng isa. Ikan sa kalawang, isa po kalawang sa nahinasod, ako, it is only that and happen in the Catholic Church. Orang dalam Kristen di sini pasal ini. Kalau mau kami ini, atau menipis dan hukum kita buka, tidak akan tahu. Buat kau kemudian, aku buyuk kalian, buyuk kenapa? Dalam begini kita buka. Lalu ibu mencoba, kiri masih bulus kau. What is the fear? Kita kan mau Kristen dan Katolik pun menolak. Jadi, power of the Lord. Okay? Ya, pasal itu nabi muda, ya si Ibrahim. Bisa sa kamay sa kapitik sa kuan sa kakawon sa kamay ng kuan na Kristo nila pati sumpak bala gusto nila ato yung may upa o kuan ito kaya sa pagpapagod ko sa kamay sa kuan sa kakawon sa pag-Kristo kaya na sa alamat ora ang ako sa kuan Sisa gamay na kaya dalawa ng pare niya. Nagdasa na si Kuya sa Austria. Sige si Kuya ya. Dito sa iyo na ng mga dalawa. Yan ang bigas-bigas ng ginagawa. Kasi mga tipo. Kasi dalawa na ibu ng Kristo. Hindi kayo gamay. The fullness of the presence of the God came man. Dalawa sa gamay. Kaya, kung sa grabe Kristo, kung sa grabe, kung may kapahit, hindi makakuha sa walang nasa website sa ito patulog sa Oo, kasi asa magbasa sa Biblia ang isa sa mga kasinatan sa Diyos o tao na mapahimusan sa kahunda sa kaliwala sa Kristo. Ang kasinatan dito sa ito, hindi sila na ito na tutup pa. Kaya nga ito, pinuso na nilipin ko. Elias 16. Kaya nagdagan mong nagataras. Ako sa nagdagan ka, nadapat ka ninyo. Ang biling na tumulong ka sige mong pinuso, kaya kung naukap ka sa musiki na mong nilipin ko ninyo. Talaga yung mga sa umang bisa kasama ito. Tuloy sa mo. Tuloy sa mo. Lucas 2:12. Pag dipasuki kayo, pagbuha ng dalawa. So, sorry. Society mo tanong. Mo sa inyo na yun. O, sa ako, Proverbs, pero alito na ito. Kasi mo gitanong mo siya. Ako pa kita, magtanong ka kasilag ka nito, ano ka sa kasilag ka nito sa lahat. So, what is it? Yes, sir. Okay. Okay. Amen. Good evening, everyone. Si brother, gave me nga si Saint Peter, bigaan siya. Tapos kita ka na, doon kay biga, mula. Okay. Now, what I'm going to say is an addition to about Saint Francis of Assisi. So, the kasama ni Saint Francis of Assisi is what we call stigmata. He was the first person to experience stigmatism. Dahil si Father Pio also experienced stigmatism. Now, what I would like to say nga, resulting ni Brother in relation to Saint Francis, ano ka na ito mga nga, bigaan na galit, bigaan, wala na galit si Saint Francis, no? Iambag siya na ito sa fasces of thorns. Iambag siya, bigaan, ito ka na bigyan mo, iambag siya ito tanong sa mga roses.
Unya hasta karon na po ng roses ng tanong, wala ay tunog, wala ay tunog. Sa tibok kalibutan, kada ay roses na wala ay tunog. Yan, ambak si St. Francis sa diyan, ibigaan siya. Then another thing na dunay istorya na bigaan si St. Augustine. Bigaan na galing si St. Augustine, ang bagsang tulog ang sakitan. No, do not do it. Do not do what you are doing because you are not destined to be sent. Any reaction? So, sama may mga sundan ng stigmata. Gabang yata na sa Pino, ang dito sa mga Kristo, igit, panglagan. So, St. Theo, St. Francis, Santa Rita de Casia, tuloy ka lang yung mga nakakagiro ng stigmata, sign out the closeness of this person to his suffering. And so, when close to the suffering of Christ, is nearing yourself to God. Natutunan lang. Oh, so may ikutan na very, very actually, brother, isang ito. Dan bukas, nanti beberapa tahun sudah Facebook, menjurus dan bukas. Resort na gabi. Ang sa kapari, balaan yun na kay isunod ba niya kinabuhi sa usa kapari o si Kristo o sa mga apostoles. Pero ako pangutan na resort, namin mga pare karon nga ang na nagiinom. Ganito na pare siguro ng mga saway, di mo pakita ulad na siya binom sa inom ng kahok. Pero bali mo pasawa sa upa 12-2. Ang Ginoo nag-ingon, balaan na ang inyong kabriyon, saglit ako balaan na. Nakapunta na ako sa kaya doon sa kapare ako nakitaan karon nag-viral social media, nga siya botelya sa kulapok. Naghilak siya, kaya nakainom siya, hindi ka na namatay. Pero kung man naghilak, iagda siya nga, kung minom mo, sama sa kuha, at sa kamutilya. Wala pong lubraso. Manako pamutan na, napas Biblia. Nga doon na yung mga apostoles, si Kristo nagtagay niya. Mo may nag-iingon na si Kristo palahubog, hasta po ng apostoles. Ikaw may ang mentor sa Catholic Independent Rini, National Advisor. Doon na may mabasa sa Biblia na doon ay apostoles. Kung si Kristo nagtagay siya ng apostoles, nag-iin mo panagigna sa mga kaparihan karon. Salamat mo siya. Kaya kung Bino, wine pa. That is part and parcel of ili sa Musano ang pwede. Pero sa 2 Timoteo, inom yung tayo na Bino para sa kapatid. Kaya binom ka mahubog ka, hindi ka nasusunod. Nakapagpili, diba sila? Kung binom ka mahubog ka, destroy the positive mahubog ka na balik. Kasi yun lang isa ka mahubog na doon. Maluto ka po baka thousands of cells sa ating baka. Hindi na napaibalik. Muna nga, pinigil tayo. Bakit na, binom, hindi na ibisa, nung pinagpalit doon ay, di ba, salah pagbubuo. Pero na mga in the face of the society, it has always stand as a model. Pero pwede mo na dito, tayo pilihan. Bakit ito susunod rin? Maganda mga maliyor ka. Lumumong maliyor ka. Dapat ito na ito. No! That is killing myself. So we should not do that. Hindi lang yung kaya something more than life. Pero gamay sa kung successful ito mahuhukta sa lahat. So, wala ang ritla sa doon na ba'y pahit si Bia na si Kristo nagkikitagay na itong ilong o sa ilong niya mahuhuk na ito. No, nothing. Ang Panginoon Kristo. Kita ka sa buhay. Kaya, yata ko sa panahon kayo doon ang tahimik rin. Sigla sa mga itong timekeeper. Salamat sa inyong pag-ikil. Yang berdiri di fokus ya anak di studio fokus mungkin di mana masih proses dan ngatur Indonesia
Mari, salamat. Pareho kita segala doa. O sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, ngalan ni Jesus, salamat. Naniya kami untuk paminaw sa imong napulong, naroon kami magtuyo sa katarang puunan ng kinabuhi. O panaliti kami tanan sa mga nagkakitabo na disgrasya, o na akong mataugan ng kapatayon, o tagutan sa patuun, kinabuhi, sa pulong sa Diyos at pagpaangkit, naroon kami na kagamta sa kanang pagkakalawasan. Uban sa panabang sa pag-ampo sa mga birne na pagkakalawasan. Amen. Ngalan sa mga, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat.